Hello guys, nandito na naman tayo para sa isang electronic engine control wiring diagram. Ito po guys ay pang Ford Raptor F-150 2018 model. Ito guys, kung nakikita nyo, ito guys ang tinatawag na PCM or Powertrain Control Module. Ito naman guys, ang anim na to. Ito po ang tinatawag na ignition coil. Ito naman ang junction block. Sa ignition coil guys, may tatlong wire po dyan. Ang isa, papuntang ground po yan guys. Ang isa papuntang PCM o tinatawag na Powertrain Control Module. Ang isa naman ay galing sa junction block. Tatakbo lang yung current dito guys pag nag-start na makina or run. Okay? Sa ignition coil, tatlo lang ang wire niyan guys. Okay. Tapos, isusum natin para makita nyo. Ayan guys. Kung napapansin nyo, ito. Ignition coil, plug 1. Ito naman, ignition coil, plug 2. Ito naman, ignition coil on plug 3. Ito naman, ignition coil on plug 4. Ito naman, ignition coil on plug 5. Ito naman, ang ignition coil on plug 6. Okay. Ganun lang guys, kasimple. Ito naman guys, isang electronic engine control wiring diagram. Ito ang tinatawag na PCM din or tinatawag na Powertrain Control Module. Ito naman ang galing sa junction block. Dalawang wire lang po yan guys. Isusum natin para makita nyo kung anong mga ito. Bilang natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito siya guys. Isusum natin. Okay. Ito ang tinatawag na evap, beep, or blocking valve. Itong wire niya guys, ito lang ang connection niya ng evap, beep, or blocking valve. Ang isa papuntang PCM, ang isa naman galing sa junction block. Ito naman ang evaporative emission canister bin valve. Okay, dalawa din po yan guys ang wire. Ang isa galing sa junction block, ang isa naman papuntang PCM. Ito naman ang tinatawag na variable camshaft timing bank 1, solenoid 1. Okay? Ang isang wire galing sa junction block, ang isa naman ay papunta sa PCM. Ito naman ang variable camshaft timing bank 1, solenoid 2. Okay? Ito naman ang variable camshaft timing bank 2, solenoid 1. Ito naman ang variable camshaft timing bank 2, solenoid 2. At ito naman ang sa baba, ang evaporative emission purge valve. Ganun lang guys. Okay. Ito po guys, sana makatulong sa inyo to kasi ang iba nagtatanong kung saan patungo ang mga wire ng ganito. Tulad nitong ignition coil. Kung hindi natin i-rebuild o ipaliwanag kung saan patungo ang mga wire o saan galing. Ang tatlong wire ay galing sa, ang isa ay papuntang ground, ang isa papuntang PCM, at ang isa naman ay galing sa junction block. Okay. Ganito rin yan dito guys. Kung tingnan nyo lang ito, ayan, mapapansin nyo. Madali nyo na maintindihan o matroubleshoot ang trouble ng sasakyan nyo. Ito guys ang pang Ford Raptor F-150 2018 model na electronic engine control wiring diagram. Marami pa to guys. Ang dugtong i-upload natin ulit. Pang Ford Raptor. Ulit ito. Yung susunod natin mga video. Maraming salamat po.